Hello mga kaklabu! Samahan nyo kami, maglalakad kami dito sa Circle, Quezon City. Today, January 11 at around 4 p.m. At kasama ko nga pala yung aking husband dito habang naglalakad kami. Nakapag-exercise ka na nga at nakapag-date-date -date ka pa. <laughs> Charot! <laughs> Lagi naman kasi talaga kami naglalakad at ito nga yung moment na uh, ko dahil nga nag-start na ako mag-vlog-vlog, charot. Ganda maglakad dito sa circle at habang naglalakad nga kami at nag-uusap-usap nga kami ng husband ko dyan. At kaya yun sabi nga niya, ang laki na pinagbago ng circle, no? ibang-iba na talaga siya dito before. Ilingan namin dalawa at mag-boyfriend at girlfriend lang kami dito, charot. Dati kasi madalas kami naglalakad dito. So dahil naman busy-busy na kasi, alam mo na, nakalimutan na rin namin maglakad-lakad dito. So ngayon lang kami napadpad dito. So yun lang. Unayin nga kay ganda maglakad dito kasi tahimik, tapos maayos, walang mga sasakyan, di ba? Diba? Tignan mo naman, may pa-holding, holding hands pa dyan. Charot. <laughs> Feeling lang. <laughs> Habang naglalakad kami, syempre naka-holding hands pa yung aking husband dyan. syempre, ba diba? Maganda naman yung moment na naglalakad kay na sweet-sweet, ganyan. Uy! Kinikilig yan. Sabi nga niya, bakit ba daw kami naglalakad tapos nagbibidyo ako? Gusto nga niya kasi ipa-off yung video habang naglalakad kami. Kasi sabi niya, ah, gusto daw niya ng moment na kami lang, uy, grabe naman yan. <laughs> Actually, binidyo ko talaga tong moment na to kasi nga gawa ng bibihira na nga kami mapadpad dito. So, yun lang. Uh, gusto ko lang na mamashare sa inyo kung anong meron dito sa may circle, Quezon City. At, ayan nga, pinapakita ko sa inyo. Yan, di ba? dami kasi memory sa akin tong lugar na to. Kasi before, nung nag-aaral pa yung anak ko sa Claret, dyan sa Quezon City, malapit lang naman dito sa Circle. Uh, after nung inahatid namin sila, uh, hinahatid, tama, hinahatid namin sila dyan sa my school, pumupunta kami dito na sister ko. So, nag-walk kami every morning. Tapos, mga isang oras din kami nag-walk dito. Every day yun ha, Monday to Friday. Tapos, pag weekend naman, dinadala ko rin yung mga anak ko dito para mag-bike. So, ang laki ng dami talaga naming memories dito sa circle. Kaya minsan talaga mapapa mapapamangha ka na lang at mag parang nagre-remind sa you or nagre-rewind yung mga video or yung mga memories mo na oh naalala ko yung anak ko nang malit pa sila, pupunta kami dito, nagbabike sila. Yung mga ganun ba? Gusto mo kasi 'di ba maging active yung anak mo sa sport. So, Ah, uh, dahil nga ayoko sila masyadong patabain. Ito talaga yung ginagawa ko. Since yung husband ko before kasi busy. Lagi nasa abroad, gano'n. Tapos, yun nga yung moment na parang gusto ko, ah, uh, pag weekend, pupunta kami dito na sister ko with may ano, yung aking anak, aking, yung aking mga anak. Diba? Sino bang hindi makakamiss yung mga ganong moment, no? Na, laking, ano, I mean, ang dami ng dumating na panahon. At uh, syempre, malaking pinagbago before at ngayon. Kaya naaalala ko talaga yung mga moment na yun. At talagang super, super happy ako kapag nakakapunta ako dito kasi naaalala ko yung mga anak ko nung maliliit pa sila. Kasi pinapractice ating mga Pilipino na yung culture natin na pag-weekend, yung simpleng pagpipiknik, simpleng papunta sa mga park. Alam mo, malaking development din sa ating mga ano yan eh sa ating mga mental health yung gano'n. kasi 'di ba nowadays kasi pag ano, pag weekend parang mas madalas pupuntahan natin mga mall-mall na eh yung iba pa rin talaga yung medyo katahimikan yung ganitong naglalakad ka na walang nakakadistorbo, walang maingay yung ganoon yung napaka-peacefully eh, ganoon at syempre, iba pa rin talaga yung bonding noon kasi mas nakakausap mo sila, 'di ba? Compare ngayon, pansin mo nung nagkaroon ng mga gadget, 'di ba? Parang unting-unting hindi na sila masyadong sumasama sa atin. Hindi na sila tulad before na pagkaalis ka, sasama sila, yung ganyan, yung tipong ganyan. Kaya kami, ng husband ko, madalas kami dalawa na lang ang umaalis. Kasi nga, hindi mo na nga sila mapilit lumabas. Yung ganoon. Kaya nga, napaka-importante talaga sa atin na, ano, yung culture natin bilang mga Pilipino, mas maganda talaga pa rin yung uh, pumupunta sa ganito, sa park, kumpir sa mga mall. Kasi nga, ito yung moment na nakakausap mo sila, at nakakapagkwentuhan kayo ng matagal. Kasi nga, di ba, walang distorbo, walang... Yung kubaga, simple lang, ganyan, punta lang kayo dyan, maglakad kayo, kumain kayo ng kung ku anong meron dyan, yung ganyan, tipong ganun. Kasi yun talaga yung mga moment na hindi mo na mababalik. At syempre bilang nanay, pagdating sa mga gusto ko yung moment, bonding moment sa mga anak, ako talaga yung parang uh, namimili ng place, kusang kami pupuntang lugar, yung ganyan. Kasi mas gusto ko nga uh, talagang bonding moment, yung family outing ganyan gusto ko kasi ituro sa kanila yung ano uh, family time mga ganun kasi di ba uh, gusto ko kasi pag lumaki sila pag nagkaroon na sila ng pamilya uh, maaalala nila yung tinuturo ko bilang nanay na anak kailangan ninyo magkaroon ng panahon sa inyong mga anak ganun parang ganyan ba iba pa rin kasi talaga kapag ka nasasanay yung anak mo na talagang marunong ka magkaroon ng family time kasi, alam mo, sa akin kasi, di bali na wala ng mga material na bagay. Pero sa akin, napaka-importante ng family time. Especially pagka, yung, yung moment na hindi kayo busy, pare-pares kayong available, yung ganun. Kasi yun lang talaga yung panahon na makakapag-usap kayo. Yung ganyan, Talagang as in, napipil mo na... Uh, nakikinig siya sa in sa or na nakikinig sila sa inyo di ba Iba kasi yung na marami na didistract sila kapag nasa muli eh, sa mga ganitong place. Siyempre, tinitrain ko na rin sila na napaka-importante ng, ano, ng family bonding compare sa mga material na bagay. Oo nga, sabihin na natin, mabibilihan mo ng mga bagay-bagay. Pero yung magkaroon ka ng time for a while para sa kanila or sa'yo, eh, uh, malaking ano na yun, Malaking blessing na yun, di ba? Pag naglalakad nga kami ng husband ko, nag-uusap kami. Nung malilit pa yung mga anak namin, uh, dito kami nagbabike, dito sila nagbabike. Tapos, dito kami naglalakad every morning. Tapos, yun yung mga pinag-uusapan namin ng moment na to. So, uh, sinishare ko lang sa inyo to kasi gawa ng malay nyo in the future, magkaroon kayo ng sarili ninyong pamilya. So, itrain din ninyo yung mga anak ninyo na napaka ng values nung magkaroon ng family time, family bonding, family moment, na lagi ninyong ituro sa kanila yun. Totoo talaga yung kasabihan, kapag malalaki na yung mga anak natin, uh, nag-iiba na rin sila. So, syempre, kailangan natin sila i-respect, kailangan natin din sila intindihin pagpasensyahan nyo na kasi pagdating talaga sa mga family-family, nagiging emotional, emotional ako kasi nga gawa ng, siguro iba yung, ano, iba yung naging part ko. Siyempre, pagka-housewife ka, siyempre, marami ka talaga matututunan besides sa mga anak natin. At, siyempre, bilang nanay, iba, iba talaga, iba yung feeling. I mean, pagka has on mom ka. So, syempre, hindi maiiwasan ang pagiging stage mom. At syempre, kung ikaw naman talaga nagpalaki ng anak mo, di ba diba? So, malaking ambag mo sa kanila. Charot. <laughs> hindi, ang ibig ko sabihin, iba talaga kapag ka, nasubaybayan mo silang lumaki. So, nakatuto ka yung kumbaga ganun. Kaya kung may mga pamilya na kayo ngayon, dalihin nyo na sila dito sa circle at I'm sure mag enjoy kayo. At maganda talaga dito maglakad kasi nga tignan nyo naman may nagli-jogging pa dyan. So, dito talagang as in pang ano, pang, pang family bonding talaga dito. Para lahat pwede kung magtatanong ka kung anong oras maganda pumunta dito, sa akin kasi uh, pwede yung maaga, pwede rin yung hapon. Basta wala namang pinipiling oras yan eh. Basta kung anong available na oras pwede ka pumunta dito, available naman to at open naman to and public, ba diba? Alam nyo ba kung madal anong madalas kong naaalala dito pag pumupunta kami? Bumibili kami neto ng buko dito after namin maglakad kasi may bentahan dito ng buko eh. So, talagang bumibili kami ng buko diyan, syempre para refreshing, 'di ba? Maganda kasi pumunta dito kasi ano, ah, uh, meron silang mga parking area. So, kung may dala kang sasakyan, pwede mong i-park yung sasakyan nyo sa safe na place. Natawa ako dito sa husband ko kasi nga ah, uh, kita niya na maraming mga kabataan na may mga dalawang may mga dalang shota-shota, ganyan. Sabi ko, grabe naman pagiging martyrs mo. Pati ba naman yan inintindi mo pa? <laughs> Sabi ka nga sa kanya, hindi maiiwasan yan kasi nga di ba public place to kahit sino pwedeng pumunta dito. So, syempre yung mga teenager, gaya ng mga teenager, pumupunta talaga sila dito kasi gawa nga ng libre lang dito. Pwede kang umupo upu upulan dyan o magpiknik kayo, yung ganun. Tapos, ang maganda pala dito sa circle, doon sa kabilang area, may binibenta silang mga, ano doon, mga halaman. So, madalas pagka, ano, uh, gusto ko nuwari, gusto ko magtanim, ganyan. Diyan ako bumibili, sa, dito ako bumibili sa circle. Uh, madalas kong binibili yung kalamansi kasi nga meron silang mga halaman dyan. Tapos may mga bunga-bunga na din. Tapos matatawa ka nga kasi dami-dami mo talaga mabibili ng halaman dyan. Maraming mga choices. Mga nabili ko pala yung ano, aloe vera, yung mga ganun, tanlad, tapos na uh, yung sili, sili labuyo. Meron silang tanim dyan, tapos may mga bunga na kasi. So, mapapabili ka. Tapos, ang mura-mura, pahalagang 150, 200, nasa paso na yun. Pag may mga project kasi yung mga anak ko, katulad nila, kailangan nila ng mga halalaman, dito pumupunta, dito, dito rin talaga ako bumibili, kasi nga lahat ito available. So, maraming choices dyan ng mga halaman. At marami rin palang mga bulaklak, mga orchids. Pero kasi nga gawa ng, uh, hindi talaga ako nag-aalaga ng halaman, kasi nga hindi maganda tong kamay ko <laughs> Lagi na lang ako namamatay ng halaman. Sayang namang pera ko kasi bili ako ng bilita tapos di naman nabubuhay. So, hanggang tingin lang talaga ako. Minsan, dumadaan lang ako. Tumitingin lang ako dyan. <laughs> Ang purpose lang kasi talaga, tinitignan ko lang, hindi na ako mahawa kasi nga, namamatay. Mainit kasi yung palad ko. So, hindi talaga mabubuhay yung halaman sa akin. Kahit ilang beses na ako nag-alaga ng halaman, hindi talaga nabubuhay. Siguro nga, ito yung parang pinaka-weakness ko. Talagang, kahit ano kahit gustong gusto ko talaga mag-alaga ng halaman pero yung halaman ayaw naman sa akin so yun lang Share ko lang sa inyo yan di ba sad may nakakatawa kasi yung story about sa halaman nung bagong lipat namin dun sa may bahay namin dito sa QC so sabi ko sa husband ko bibili ako ng mga halaman kasi gusto ko magkaroon ng mga maraming maraming mga bulaklak yung bahay namin so ang unang binili ko yung ano mga siguro mga sampung roses na ano na bulaklak tapos sampung sunflower tapos tinuturoan naman ako nung hardenero diyan sabi niya oy ganito gawin mo gana, kailangan ah, uh, uh, wag masyadong diligan daw palagi dapat ano wag daw masyadong i-pressure yung tubig doon kasi para para hindi mamatay ganyan ang ending na ko just ko wala pang mga ano wala pang mga 2 weeks yata sabi ko bakit para nagiging yellow na tong mga halaman ko ayun pala unti-unti na namamatay pala <laughs> kasi talagang hindi na sila magsusurvive <laughs> Anyway, talagang hindi talaga ako swerte sa halaman. Kaya may lesson learned talaga ako diyan pagdating sa halaman. Hindi talaga ako suerte pagdating sa halaman. So, yun lang. So, yun na nga. Tignan nyo naman kay ganda talaga ng circle, no? So, may mga lights pa pala dito ngayon. Sabi ko sa husband ko, na videohan niya ako habang naglalakad. Kunwari, nag iimot imot ba? <laughs> Sabi niya, ano ka ba? Para ka namang bata dyan, nag iimot imot dyan. Hindi na bagay sa'yo. <laughs> Grabe, di bo? So, ayun na nga. At nag-enjoy nga kami dalawang maglakad dito. Dahil nga, syempre, marami kami na pagkwentuhan. Nagkwento-kwentuhan lang. Kwentong barbero. <laughs> Hindi, ay I may mean, lang kami. Natutuwa ako kasi parang uh, wala lang. Nagpa-flashback lang sa akin yung mga memories namin dito. Yung mga lilitping pa yung mga anak namin. So, yun yung mga topic namin habang naglalakad kami dyan. <laughs> So, hanggang dito na lang. Salamat sa panunood. Sa ulitin. Babu!